Ipinakilala ang TV personality at columnist na si Daphne Osanya Paez bilang malakanyang press briefer. Pero may paglilinaw siya. Kasabay nito, pinangunahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang change of command ng Philippine Air Force. Para bigyan mo mukha ang balita, Mobile Journal Julie Baiza. Ipagpatuloy ang pagpapamalas ng kagitingan at karunungan sa pagtupad ng tungkulin. Yan ang direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos kay Bagong Philippine Air Force Commanding General Major General Stephen Pareño sa Change of Command Ceremony sa Villamor Air Base, Pasay City. Papalitan ni Pareño si Retired Air Force Chief Lieutenant General Connor Anthony Canlas Sr. I hope that under the leadership of our newly appointed commanding general, the Air Force will continue to strive for honor for excellence as you fulfill your mandate to our country and to our people Hinimok din ni PBBM ang buong puwersa na hukbong panghimpapawid na manatiling dedicated sa kanilang tungkulin at sa pakikipagtulungan sa pamahalaan sa pagpapanatili ng kaligtasan at kapayapaan Nagpasalamat naman ang pangulo kay Retired Air Force Commanding General Canlas sa naging pamumuno nito I am proud and I am grateful to you Along with the members of the Philippine Air Force and the Armed Forces of the Philippines, for your invaluable efforts to secure our people and our country. Lieutenant General Canlas, I hope that your service to the country over the past years has given you a sense of purpose and fulfillment as a soldier and as a Filipino. Samantala, ipinakilala naman ng Office of the Press Secretary ang TV personality at columnist na si Daphne Osenia Paez bilang bagong malakanyang press briefer. Ipinakikilala namin sa inyo ang bagong malakanyang press briefer si Binibiling Daphne Osenia Paez. Si Paes na ang linggo haharap sa media para magbigay ng update sa cabinet meeting at iba pang pagtitipo na dinadaluhan ng Pangulo. Uh, my role here is to amplify and to communicate the message of uh, President Marcos and the cabinet and the government. Uh, and you are my partners in this. Uh, I will be here to brief you every Tuesday regularly uh, after uh, cabinet meetings uh, and to um, uh, express and to represent uh, whatever programs uh, and news items that need to be amplified. Ipinaw niya si PBBM pa rin ang magsasalita sa mga opinyon o tugon nito sa iba't ibang usapin. Kaninang umaga, ginawa ang 13th at huling cabinet meeting ng administrasyon Marcos para ngayong taon. Nagpresenta ang mga kalihim ng Department of Finance, National Economic and Development Authority, Department of Budget and Management at iba pang ahensya. Mobile Journalist Julie Baiza, hatid ang mukha ng balita. Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay eh, simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa 1PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.